So what's up guys, this is Infinitix Motovlog edition. This is Saturday GP and gloomy weather, not sure kasi wala naman ulan pero maulap, maitim kung nakita nyo naman. So nagpagas lang tayo dito sa Clean Fuel. Dalawa lang naman yung pinagpapagasan ko lagi minsan, Petron or Clean Fuel. Mas mura kasi, tsaka all goods naman. So nag-adjust ako ng side mirror ko kasi nagalaw. So bumili ako ng Street King na blue lens na V2. So 600 dyan. Nagpalit na ako kasi nasira agad yung binili kong yung in-order ko sa Shopee. Nagluwag yung tapos di na ako makagat. Kaya ayun, ito na lang binili ko, Street King. Mukhang langis to Sana all goods yung weather sa taas para makapitik tayo maayos. Uy, gulit naman gulo ni Manong, di man lang nagsisignal light. Dalawa nun. Daming tao na. Hindi na siguro hinto. Ang oras na rin eh. Sana umaraw na. Nakita ko na yung liwanag eh. So yun guys, tapos na kami dito mamitik sa DC. Bale, magbe-breakfast kami dun sa Casablanca, Tanay, yung kinainan ko last time. Kasama tong mga tropa nating photographer. Nagbabaka na yung mga inaantay ko. Sierra Madre Mountain Range. Look at that guys. Grabe diba? Napakagandang scenery to. Dati dyan pala ako nag photo ops noong 2018. Kaso ginawa ng tambayan. Yan, ginawa ng kainan. Diyan ako dati nag photo ops.
So yun, tapos na kami dito mag breakfast. Lunch na rin ang nangyari dito sa Casablanca, Tanay. So pababa na kami. Sama sila Potomon, Migs Moto, It's My Life TV, Trip ni March, saka si Just Leak. Sige. Bye bye. Ang lamig ngayon. Tama lang yung biyahe natin ngayon. Buti di ganun kainit. Dito sa Tanay talaga paiba-iba yung weather. Umiinit, lumalamig, umuulan. Dami nakakalat na bato. Putik bato.